Pak Dewi, kaiku biar namoy nga naalang mo ka sa sulong magbarog. Dito ba, Elisa? Sa kakalandrig ka diyo? Kaligid-ligid kang gadi sa sino na mong sao? Sige lang, Nay. Dili man ako nagdugay. Nangita lang ito akong tiban kay di na ko importante aling tuyo niya. O, di ba? Hindi sa tumata maglari-lari eh. Ika, nanak mo studan, ha? Uy, siya na dalisan. Yan ang ako anak na gwapo. Liwat samahan. Ay, ginagaw. Na senyorita, ganina na kayo ka paabot ni mo. Ay, mahala. Senyorita, biyataw na mo, ha? Hindi mo di ka mo mitis na nanin mo doon. Sige lang, pag-istorya mo diyan, doha. Ha? Sila ka gwapo sa akong ganda. Gwapo kayo. Gwapo kang bitayon. Ano to? Sige doon. Hala, sige na, isulungan. Lingkod dili di ba? Itong gusto mo gusto. Ayaw na lang, dininan ta kay. Dili man ako magdugay. Anong ko nagdila akong dupad kay? Doon ako'y isulti ninyo. Ay, sige. Marag lang nga rin ulit, ha? Oh, kining. Ano may sulti na ako? O andang ka nang. Doon naman ako'y problema ba? Problema? Imo ka kang tabangan ba? Ano di man, kumahay mo lang ako. If I can manage, I can help you. O alam mo ba? Si Papa ba? Ano man? Ang to siya nga, ipakasal ko ni Arnold. Unya, wag ko gusto ng Arnold. Unya, gusto ang tako ba nga? Itando ha? Oh, Magpakaaroon din yung tangat rato. isura ni ibubuhat mo na kung rita, eh. Mas ba kumaton? Kung musugot ka, hindi. Ayaw mo buhaton. Oh, Igat, na agad ang katubangan nilang Papa. Oh. Kinangan sweet, di ka ayaw tando ha? sweetan doon. Oo. Pag-sweet na. Ano nagutsalsalan pa? Pero sige na ba? Kung musugot gani ka, hatagan sa tagpunan sa bungan kada Domingo. Nindot na da? Pero,
Isang bisura sa gidan niya. Sige, nandang tubig na ng good. Ikaw bahala. Basta ako bahala ng tanan. O sige, ikaw bahala. O sige, isang tuyo ha. Hinida. Mura kong nakadaog na pokbok tickets masyaw ini. Kayo sa bagoy-tuyo ni senyorita ni Modo, nga may animang dyan mo, ha? Gusto gining ko ako. Tanay, dagang yung mga babae magdagan. Ay, kanalas mo dito, Lisa. Doon ka na nakras na ako. Karang pagid makadangat. Okay, lalo ako na lang gisugot. Unsa? Hoy! Ha? Unsa ka? Trato na ni senyorita Lisa. Yun sa mga yung pagkatrato. Nana? Ngayon, tsura mo naman kalimot. Kalimot. Panar ka naman dagwan, meron daw. Dodo, alin mo, maging daw. Ikaw, sabi na, gini mo sa kung anak. Trato na nila yung kabili mo. Patuon ko ng Domingo kay mag-date ni. Gusto mo ng date, no? Ay, pizza ba? Paatuon ka sa ila karon Domingo. Kay palang pasuhon ka sa kumbalay. Pagbuang mo na doon. Sabaday, mahal na tuntun. Huwag karon Domingo na patuon ko ni Lisa na to sa ila. Kay i-introducing ko siya mga barkada. Gusto ko bahal dyan, right? Oh, okay. Si Marisa, papa. Kamusta? Saan celebrate ang birthday ko? Okay ba? Kita, Si baby, si papa. Kamusta eh? Karang Sunday pa yung birthday. Celebrate na mo sa restaurant. Oh, sige. Paglingaw-lingaw ka mo mga ilan. Pagkasamahan na inyo kininabiya, Oh, sige. Para na iba. Mabuti ka rin sa tao dahil amahan ko lang sa'yo na iyo. Si Don Alfonso o ba ni Arnold? Ano ba siya? Pero iha may komprometido. Nakasaad na si Don Alfonso. Dito naman na ispiso sa'yo na iyo. Papa, ayaw lang gugugsa. Doon na ako'y gigugma. O siyang akong gigugma. Dili si Arnold. Ma? O papa, og mo ani rin siya din. Aron ako'y pailamin mo. Okay. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Kaya Lisa. kinapamo daw mga barkada ni Lisa. Kaniyot lang na siguro ito ni Bonas buwangan ka na Domingo na unsa ka ba? Happy naman mo! Huwag ka rin paglakamay! Ay, may mayagin mo na ikwenta sa amin. Patay sa doy kakilje sa niya, uy! Sino? May niya sinena, mas ang gitilaan ng gitin. Mali pagayon ng tayo at least to kill or be killed. You're so like a lady with a mystic smile. I love you. Ang anak sila iha. Hatagan mo nga maayo na pagsagat siya, no? Ano? Ang puso mo na. Arlis? Ito sama ka dito ngayon daw. Doon ako gitaboy. Arlis? Liz? Arnold, gusto niyo ba ako dito? Mamas na beli ko yung gamit? Sasagot ka. Sorry. May kanya anak nito na problema din ang pulis. O ako masayod na ano na nailog yun si Lisa Rivera de Pinto. Bisa lang sa pakalibo. Ang mahimong track na Lisa, kinidili mahimong kapakyasan sa tuloy kasabutan tulog yan. Eksakto. Eksakto, Don Alfonso. Namandita na ako sa gitaabot ko ni Ani ko na sa karon. Hindi sa nato. Ako natanawon ko nung saon ako pagbugnaw si Lisa kanya. Mao di ay. Bueno akong pabuton. Tanawon kong makabintaha ba siya kang Arnold.
Kamang natutong sabot, ha? Eh, naanata sa pinang nilang papa. Pinanasweet ka ita. Ano sumay akong buhaton, Lis? Mangisulog ka nga prato pa. Mangisog kong prato pa. Oo, hindi ka kusok ni Papa nimo. Di lagi, basta. Sige, pakasalta pa pa. Ina lang, oo. Sugot mo sa kasalta. Di ko mabalibad. Basta inyong gasto. Sige ka na. Ano lagi, kining. Kuya ang pulis na. Ako lagi bahala ng tanan. Wala, dali na. Ikaw bahala, ha? O, lagi. O, pero akong kawawa. Arnold. Si Teban. Kailangan ako anak niya sa bungiro na siya. Yan, si Arnold. Ay, alay. Ano lumano ba? Dali, dali, ang papa. Papa, diya si Teban. Di ba po? Pagmapon mo karoon na adlaw, ha? Buyag nyo, niyara parang piskat. Nakabasa ka tingali sa anunsyo na mo diyan sa pergola, na sinanglan kami gardinera, eh? Papa, May din nga yung kadili kay adin ako pagkawat kami mo nakamuti. si Teban papa, nga sige nga ni mga ako hinigugma. Ha? Tingali komedya ka, iya. Esteban, kaya tingali gigutom ka, nakawat sa kusina. Sige. Pa, wala ko magkumidya ni mo. Tinudang ako gisulti. Si Teban, ako hinigugma. Tuloy? Huwag ka maluka, iha. Kini na hombre na musimos, usas kakakato ka. Ang mahimo na nimo na esposo. No pwede, iha, no. Bagay na doon, Miguel. Inuod yun na. No pwede yun. Patugag-tugag, panguyab, Lisa mo rin yung dato. Asa ka na niya yung mga ipakaog ng Lisa? Ulos bihag. Malagi magsige ka kadaog. Nagpapili ka. Patulo lang mo sa Lisa og tali. Huwag ka mauwaw, tiba? Anong mamagkap? Magpikas ako na. Di ba, Liz? Dito, darling. Nakasulti ka lang na Mr. Arnold, dati ka dato magka. Ano? Nagpukal ka mga dato ay kamatayon? Baka magganibaw ay Mr. Arnold, nagkuntuparo na natin duha kagalabila. Mas gwapo pala kung bago-bago kayo siya, ha? Di ba, Liz? Ikaw. Yan, Miguel. Matingan mo pauli ko na. Naglain akong kabuhi. Arnold, tara. Doon na, Fulso. Arnold, dili sa gudta. Un momento, Don Alfonso. Un momento. Pagkadakong katawanan, Don Miguel. No. No, pwede nga magdayon sila, Don Alfonso. No. Mas, di ba, lupid lang din sa Arnold na tumurang buko-buko? Kalmate, Don Alfonso. Mira to. Mahimo ng gastuhon ko at tanan ko ng mga bienes, basta dili lang magdayon ng akong anak ko kanataon ngayon ng mabuko-buko. Pues, no. Pues, kinahanglan, sultihan mong imong anak. O ginigbalik ko din eh. Kinahanglan, nagdili ko na makita katong tawana. Sige, Don Alfonso. Very good. Sige, sakay dito sa ako ng kotse. Ihatod ikaw na mo sa inyo. Salamat na lang yan. Sakay na lang kong pinikab. Ano, ayaw kami bari-bari eh. Doon na kami na importante na tuloy sa inyo. Sige na, sige ba? Mura man nag-kidnap inyo nyo? Ito ba, nakadumog ka ba na dili sa tamahan nga nagnudnod sa iya na anak na sa kadawatan? Honor, sa taikong. Mura na amahan ng musukong kanak. Ayaw pa komedya. Ang akong tulo kanina ang may tungod kanimo o kalisa. Kung sa'yo, buhat mo pasabot yun. Masagot ka na yun na magpagkasal, Miss Lisa? Dalgod! Pilay mong pangayon aron palayan si Lisa. Ha? Pangayoon? Wala sagutin na! Huwag sagutin ninyo! Lina! Ako biyanas Lisa. Kung palayaan ko si Lisa, makakita pa kasi ako apo mas labaw pa kay kanako. Amo na ka ng problema, Esteban. Nala, basta may niyang pagbuhat niya, ha? Sige. Si Lisa Nyuray.
Lisa! Liz? Main bunta pa pa. Porke nga iya ka din iya. Nisabot ni titipan ng nuri pa. Lisa! Nyo, saan pa niyo? Di gini ako sa inyo. O, saan ko na? Sa'yo ko na itong nag-inom, boss. Ika pa din ni Maul, sir. Nang mahal sir. Lagos kay kong Lisa. Kaya mo na. Ngayon palabi ba na Steven kaya ako? Beban, ito mo buko po. Oo! Ano sa mga inaakang tiban nga wala ko? Mas doon na ba ko'y butang nga walang tiban? Ang akong kadato. Ang iyong kagwapo. Tingnan lang ba po kung mawaw ta? Paglago rin ko ng Esteban, ako nang ipag-sticken. Sticky good. Sticky good. Wala! Nyo, ano yan si Irapik tawag? Irikong. Oh, Mayo. Lapanay na. Red. Ayaw nga po niya. Ingapon yan. Mayo. Lingkod mo, lingkod. Mayo kay ngayon hindi mo. Ipatawag ka mo. Tungkol sa inyong utang. Oh, sa inyong utang. Wag yun mo magkabayad. 10% naman utang lang ipatanto na ko. May kaisuban, kay 20% na sila. At ayaw mo, kabalata, sa iyong lagay, impas ang tanan ninyong utang. Impas yun? Oo, impas. Pangmagnuhi na rin inyong anak, na dili magpaduhod kang lisan. Pero si Señorita Lisa man may mga sa amo niyo. Tinuunan niyo. Hay may mayo nga si Senyorita Lisa lang pamangnuan na dili magpakita ng tiban. Sa ako pa mo mahimo sinyo ba? Dili rin nga nawa may mahimon niyo. Mga ito na nagtutog sa among mahimon. Murag nisod kayo lang nila. Di tayo, ha? Meron magsuso pa? Pwede nyo, sir. Nanonood niyo si Tiyakan pa? Tiban. Tiban! Wag yan lahi naman ito sa iyo na buka, kundi ang lahi, tiban. Magtugod ba sa sana pa? Ang buhat ka sa ikaw makasabot sa akin ng mga timuka, Lisa. Kano saan pa matugkad na hindi si Tiban ang angay karimo kundi si Ang? Papa? That's a grand marriage. Parang ako, hindi na kayo kung si Paula siglanan sa kami. Oo, nakagusto ka nga niya. Katawaran, kay dato sila. Kung di ko pa, saan pa kung magkasabi naman? Kasi dato ninyo. Wala naman din na ako ay nasaan ikaw na. Ang sumamayo lang naman yan. Narinig naman siya dito kasi. Bigay ko pa. Nausa na ako pensamento doon nagpunso. Kadili mong gayud mo biya ka na si Lisa kang Tiban na ako'y sa magpinsar na kita og pagi nga mahanaw ka na si Tiban sa ato nagda.
Kung mau, Gani, ako na ipapatay si Tibay. Pero, doon ang puso. Hindi ka kita mamiligo yan, Oo, hindi. Hindi kita mamiligo. Kung ka atong mo, ang pagpapatay ka Tibay, hindi maklaran. Ha? Pero, kung saan? Muna ko ini. Mau na kini nahigayon nga madaghanan ni mo ng dinero. Ay mo na kwarta. Himuol ba ikaw na lain ang plastido? Dili ako magpaslayan ang inyo? Sige. Dali mo paros. Dali mo paros. Sis nyo. Sige. Nagsupot ang practice kay Bani. Ya. Practice din ka na, na. Nangambog ba? Tiban yun, nadilang kayo sa sugal siya mayo. Kapitol sa abukit. Ya. Dala, Tisoy. Kinahanglan, ipapatay jud ni Kulyo si Tibal. Siguro yun. Magkinahanglan man na og resistensya, taas ang hangin. Ano lagi kabala ka na eh? Siguro lagi taon ni ka ng gabi. Di ka rin sustansya. Kaya unsa may mo sustansya? Magsalitas. Mamay ka na mas kwaknit. Sato, may away ka karang gabi? Magbaksir ka? Doon pa kang pamorda? Bili pa ko. Punta ko taon. Kalawar ko na pamigura ni mo? Kalawar naman pamarong. Ang ahang bukong, ang ahang agipok. Ikaw na pulos ka lang supa. Kung mamuha ang atong anak, supa ka. Karon sa magugsidon, supa ka lang gyapon. Supat man yun kung magbaksir ang iyong anak. Di ko mo yun. Pues, magbaksir ka man ka ha. Adto ko pusta sa imong kontra. Sige ka pusta. Baya ka. Punta ka, yama ako piso. Ipusta ko ni sa atong anak. Tanawar ha. Biguan yung natural na pagkasugarol. Liwagin na mo imong anak. Kanangin yung ipanugal sukat pa kanil to otro kasab. Gitinggon pa na ninyo, naghana ka tarong kwarta. Katukod na tatag bunggalo. Kay lista na talatong bayan ang pinatiya. Unya ang bunggalo ini kahuman, muulbo, musunog. Mamatay ko kung sumisin kay may sakit mo ko kasing-kasing. May pagdilang ta magbunggalo. Yung wala kong Kristo bi. Ha? Kaya ba ko nagplano kini Don Alfonso papa, aron mo si Tela. Ako tamang gipatawa, aron masanta sila. Ubaw na tingin buhaton ha? Okay, Norita. Sige, dito sige. sa bahala. Ladies and gentlemen, welcome to the most famous Coliseum in town. Tonight, La Fortuna Sports Promotion proudly presents a special attraction. Introducing, in the green corner, wearing white pants, weighing 125 pounds, from San Francisco, Camotes, Gregory Pope, alias Mario. And his opponent, in the red corner, wearing white pants with yellow stripes, weighing 120 pounds, from Payuapa, introducing Esteban Escudero, alias Ivan. Judges, Mr. Vic Posada, Mr. Lorenzo Chausi, Mr. Ben Tulda Sr. Third man in the ring, Sonny Chris Villajos Jr. Wakay buot, nadako na ng luwag si mong ilong, murag kanyo. Sumada kang dako, nadako na ng imong murag munggos. Baho ka kilo, kabagay ng kugmo si mong ilong.
Binangkaw kang dako, Rizal! Ang patagan sa boxing mo gini, dili mo musutmag na ubo sa batos. No headbutting, ha? Dili gamiton ang yung o. Why siko? May mo gamit sa siko. Kung kinsa gamiton na itong batinanglan nga mudagan mo sa inyong neutral corner. Wala po tayo, pre. Why layo? Okay, sige. Wala mo tumagling. Ano man? Sa karon nyo, ay malak kayo. Musukol ka na nila. Dako ka na siya, ay. Ikaw pa nila. Musukol ka na nila. Sukol na. Okay, fight. Ay, waitos ka na, ha? Rizal. Fight. Okay, fight.
Tulog mo, lumog niya ko. Oo, wala problema. Daghang kitang mga scuba divers din yung mga hindi mo. Sige, galing ko ito. Ha? Binatang sigla mo ngayon, ha? Sigurado. Oh, ini man mga tawin mo gamit. Karong pagkang ginaw. Sige, ambak! Ambak na! Sige, ambak! Ambak! Tanggungan ka, sir. Ako si San Pedro. Uy, ikaw ni Sir Pedro. Pas kasikatan mo kinibutan mo. Nagkami kang fans dito. Isayan, Esteban Escudero, sir. Esteban Escudero. Esteban Escudero. Abangan na magpangita, sir. Esteban Escudero. Ako lang, kita niyo, sir. Uy, nakuha ni Bruha. Nanin mong tabalog. Esteban. Esteban, sir.
Tuwa pa man malista ginangaan nga rin. Oh, lista lang mo diya. Kapila rin paglista na kungan. Esteban, kapitan mo. Kinahanglan mo balik ang sa kalibutan. Di lagi kong balik to sa kalibutan nyo. Ito po yung kalibutan. Kami mga pobre, daw ko lumis dato. Tingnan ko ikaw nga ang tanan managsama na. Kabusyaw ka na ha. Kung saan managsama? Managsama na nga. Ang mga dato nito na may kikinaon. Di humba, di hamon, di baboy. Ang ilang kanong humay, mimis pa kayo. Samtang kami mga pobre, magsuwala tayo may buwan. Kunya, isubakalas, anino, harundog kayo mahurot. Saan napita din yun? Mao ka ang impyerno. Hindi. Parang ko sa dating itipan. Saan ka napita din yun? Mao ka na ang langit. Wow! What a very nice place to live in! Kanama ang mga kandila sa kinabuhi. Ha? Ano? Hindi na kanya na itaas ang kanila. Oh! Mao ka namin mong kanila. Uy! Tinawag ko nila ni! Hindi tayo kinanaya na! Kanang na sa tukang. Kanang mamugo. Mao ka nila. Huh? Iliso mo na lang ang kanila ni tayo ka ni! Ipag-hero ka rin mo, di ba? Ah! Dilag kong balik sa kalimutan niya! Okay, balik ko! Pero, kanang di ako pobre! Kung balik ko sa kalimutan, kanang dato na ko! Dili ako ang makahatag yan na kanimutiban. At tuwing ko na labang makagagahong, usultihan ko siya sa imong gihangyo. Isang tayo, sabi ko! Francisco Panuhot, uy, ako mislingan. Eleuteria Dinuldog, hostis manispir. Francisco Pamaol, uy, hindi rin ligmas yan. Mayo! Uy! Diyan to? Kita may nagbantay din eh. Ako rin dito eh, titiis. Ay, ikaw di ay. Insingan? Ako si Nicolasita Dagugdog. Taga din. Tagalagandula. Kung saan naman siya? Mahilo lagi ko sa buriring. Si Tagko! Kapatay atay sir. Gusto ba kamot tilaw? Kamadiyan, walang matang bakang siyang. Nicolas. Uy! Oh, Sir, dali. Nicolas Dagugdog man eh. Nicolas Dagugdog. Oh. Mga sir! Ako na na ay! Nicolasita o Nicolas. Mga usaran na. Binabasahot ng desisyon mo. Sige sir. Nicolas Dagugdog. O sa kataong tigpay mo sa kalibutanong kalipay, tigpatanto 30%, mangutang impason sa away, o sa kataong libakira, o according to the decision by this honorable court, you are hereby sentenced to interno ka. Sir! Sir, please sir. Hindi ba mo ano lang sa purgatorio? Dito sa langit na lang. Please, sir. El fallo de Luis, eres el apelable. Ay, eterno. Mauring, tinalang ko din yung babay na lang, sir. Ay! Nganong mo ginabdang kinibasahon sa kinabuhi? Sorry kanya. Bueno, kailangan di ka man na magdato. Ihatag ko kanimo kinisyogis. Mao kini makahatag kanimo kabulahanan. Mano kini nga may kamatayon. O imo kini ikaw ban-uban o ikasabot-sabot dito sa kalibutan. Ariya, gawata. Thank you, Sir Peter. Nes, possible nito.
Ha? Tara. Oh, diba? Inday konsing, hain ka na. Makawiwili ang guma. Makawiwili ang adlaw. Tay! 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 Iban, ala! Oy, Tiban! Di yung tugod-gikan doon nga nagkabasa ka man. Nay! Muto kay sa lili, pero tuon nila karon madali. Di ka man sa langit. Ang sa tidon, di ka ko sa langit ay. O na, kini manok, kinita ni sa tidon ako. May dato kang manok. O, sa pending kuha. Nagkapamitlo na ko kamunday. Ika! Kuli ito tangan! Kuli! Pangati mo kabuang, tulis ka lang tingon po. Dong, kuha ka taong kahulanti dong. Ilang tigon na nga kamay na kong lawas. Uy, di mo to kagikan. Gika lagi ko sa langit. Ay, manok ka. Nasukamot ka lang tingalis ka na, kaya kabasa ka man, oh. Mukhang di ka kagalan. Saan di ko magkabasa kapag lagi na kuspanganod, galaan ng panahon ito, galaan ng tipo. Uy, tinuod nga, di ka kaslangit? Oo, nagkikika lagi ko sa langit. Nakita mong sino ko yan dito. Saan ko yan? Ay, uganan ba na bising? Bising ba? Asawa ko ni Gili. Giling. Ay, manggod ba ng Miguel, ha? Huwag Miguel, ha? Ay, asawa ko ni Andrew Magno. Day, tulos ka lang yung binuangga. Saan ba niya? Oh, meron ko lang to. Teka, Ha? kamu ba? Huwag mo'y kaliwat nga. Ana? Day, kamu ka doon na may kaliwat niyo anak. Gusto ninyo? Ay, may maayon na ito ng guides doon. Tulis ka lang yung binuangga. Tiban! Dong! Kung sagot tayo na itabo ni mo dong nagtisulti ka magmanok. Ay, siyempre ba ata na itong katigayonan? Ata na itong kukuran. Ay, mauna kinihigayon na masyado pa. Ano ito rin magtuloy ng tunod ng disulting sino San Pedro Canace. Anong natin kong manok? Lagi na gisulti ni San Pedro na kunay na may laki ni Siyog-Isog mo magkapadato na to. Unya, kinamay mo daw dong. Ay, sa galing ko pa ito nilay. Tidak sugod anak. Dili ko na makunay. Tay, ipari ko ni Siyog-Is ka na domingo. Huwag isiyog na po ang talang dog. Ay, ito gabadato ta. Mamilyonaryo ta. Ang tuloy ka milyonaryo na niya nato. Ay, nay, may lisa ito rin gubaon na pagpayan. Magpabuhat ang bahay ko ng mga palasyo. Pero napapagkataon sa bayan ng Miguel ang Vidal Alfonso. Galit ko. O, kini gumano niya sa itong bayan na kay mana na napulos yun di electric. Oo.
magpalitag electric tao. Magpalitag, magpalitag, Ilog-ilog, pulot nga lang adya. Sige, magpalitag electric iron. Magpalitag electric fan. Magpalitag electric chair. Ako yung nag-include na kayo. O, sige tayo, ngayon natin ka na. O, kinig ka na to, nandiyan na to, nay. Huwag mo na tawag ko tinawag na, hindi na ko matawag yung nanay, mama na. Mama? Nanay, patawag ko mo. Mama, mamahaw na ta. Ako ano? O, ikaw nila kung matawag yung tatay. Papa na, papa, ini tara ko. Ito anak ko sa mga itawag mo. O, natural kayo milyonaryo na tadi. Hindi na ka matawag akong tiban. Iho na yung itawag na ko. Iho. Manangit buntag sila yung kuntagon. Iho ka sa kusap ito. May mayo anak kong tawag. Hindi ka na kagwaya. Ikaw mo lang tayo, matanayag ka. Ano yung pita? Ito man. Kaso naman din natin kayo. Ano naman yung takwal pa? Saan si Kalini ba? Pagtingin, magpalit ang tangyan kay Indian. Unsa pa yung mga plano na? Papa, hindi ka itong bahay mo lang ibayad sa akin. Magpatungkod ko ka, karang 58 ka na. Nataas ka niyo. Nang bahay pa ka mga, nang pati hindi ka po sa taas, anay na. Kaya, ang hindi ka malagpaso sa tao.
magsakay ng motor. Kung marami kita, magsakay ng helicopter. Ang mga mili, ang mga mili na magtindi sa kusina. Umig-abot sa talad ka naman ang ating mga kanunong panos na. Oy, gano'n! Nagplano ako pa ba? Mama, ayaw din si Plan that in coming days sumabot ng mga adlaw kung paano kita sa tibok kalibutan. Abroad kita! Dili ba blackboard, iho? Abroad! Ayaw na kapalo na abroad. Mga to kita sa San Francisco. Kamatis din, California. Okay na sa San Francisco, mama, kapamo, pati ko kita dito sa Alaska. Mandarin? Amerika. Wala pa ba? Mama, ang katapusan na kita ng tuwan mo, relax kita, ito kita sa Espanya. Espanya, kundi ha? Dili ay! Espanya ka naman piniaran sa mga tagahayaray. Kapayang pagsiguro na dito pa siya, piniaran sa akin ka ka. Iya, iyo. Tanawar ka na yung inahan. Pila-pinan ka usap. Doon niya na kita naon. Tanawa mo na pinok. Kasabunan ng kasilula. Pagani mga mahal yung dalawa. Grabe na mama. Kaniad ka mama, kinis papa. Ang iyang sapatos, ang iyang kasulit, ang iyang silina. Punos ino. Inutang. Ang iyang naon mama, Ri. Tika, tanawa niyo mga na. Sabi ka gwapo. Ang sapatos bago, ang tirno bago. Ang naon karaan. Apa naman, ano sa insulting may personal necessity? Magbisita. Nirito, doon na kayo si tita. Lagi, pagpasal ka. O, nirito. Mama, papa, nandito na ako sa bisita. Sige, yun. Ayan, Miguel Alfonso. Welcome to my parlor, si Spider to the Fly. Si Don Alfonso, si Don Miguel. Nagpunta kami sa inyo na casa, kaya doon na kami mahimundano na tuyo sa inyo na iyo. Aha, bueno, Sure, kumusta na gilak-gilak na mong palakya? O, paghinay sa tingalig, badang mo kamo sa mong sinaw na isaw. Bueno, Ay ko, mamangwayo na ta kay dikapoy ko sa tupang siyapo. giingnan ka na bitaw ka, napalitan na lang ang tibok Magallanes o Colon, dahil kayo ko. Kasi ba niyo, abi-abi ang mga bisita kay mamangway kami sa papa mo. Binasa mo kay Lord ko kami kontrato. Gahuna? Ano Miguel, Don Alfonso, forward to the sala. Walang pasiklat mo din. Nagkatagam ang mga kithat mo. Kagwapo niyo? Dili ka man ang mag-driver. Buhay pala ako sa tatay. Kahit bumakulit sa isang kurso na buhay. Ang latok sa Dati na lang, sa ubang mga adlaw, masuma lang imong mga gidampi. Salamat, Rede. Kagid magmahay. Ang lamurok Tani? Pwede ako. Pwede ka pa ba? Huh? Sitting down, Don Miguel. Ayan ako, sa'yo gusto ninyo pabugna. Sa'yo mo na gusto. Toribia! Nirito! Ala, paandaran ka ng air condition, nalulog naman sila. Bakit nirito? Kumusta ni mo ganyo blanco? Ako na yung lasong manok na siyogin sa nasyong patugan ng Bulawan Don Miguel. Ipakaon kong 18 kabok siupaw, kung tayo nang buko sa kakis na soft drink. Muy bellado. Mabalik ko doon intro. Esteban Escudero. Speaking on the line over. Don Alfonso. Esteban, ano iya kami arong pag-agit kanina alang sa panagsangka sa atong mga manok. Nandustada, mao ang imong katigayunan ni Don Miguel. Katigayunan ko. Ako kinisangkaw na atong mga manok. Huwag ka masayot sa mga plano Don Alfonso. Alam sa mga kasuran ka na sugis, dahil sa ganipante tayo mo ikontra na, dili ka na mapili. So, imposible. Don Miguel ang imposible kaniya ito karoon posible. Nasa pa ito natin impossible ang garbihita biso. Ito na, Don Alfonso, Don Miguel. Gusto mo mga ipatida? Ilit oras pa rin sugis, gapusan ang dua kapil. Answer me right away, man. Ano? Kami makinanglan o patida. Ang akong di kinahanglan, mga panagsangka sa itong mga katigayanan. Tanaw na ito, kinsay mapagkaruta. Nasisita na buhatan, kini na itong papilis na ito na pustada, ha?
Oh, pinagpahuman sa papilis pag-ariglar sa amo na abogado. Ipatawag ikaw din yung mga kasa. Bueno, Don Miguel Don Alfonso. Inyo man akong gipugoskin sa manakong mabalibad sa inyong hagit. What I am living for. Apang kung kinsa man kinato'y mapildi, no hard feelings. Let's remain friends forever and ever. Isn't it? Nirito, wala ko pa paanda naging conditioner kay nag-run out naman sab. Pero wala akong gamit nila, Nirito. Materiales fuertes, eh? Don Miguel. Muchas gracias. Don Alfonso. Salamat. Oh, Esteban Escudero. pata. Let's drink to our heart's content. Aha. Come on, Lisa. Let's go to right around the city. I'm sorry, Seban. Sorry. Sorry, so. Hello, Esteban Escudero speaking on the line, over. Yes. Hey! Ranjuma! I did not expect that I have a long-distance call from London today. Well, pineapple. A social studies. Well, about Catherine, a Greek na kami. A very ambitious. You know naman, I can never grant so better descans. Well, playing, luta, golf, etc., etc. Okay. Okay. So long. Bye. Over and out. Olivia! Olivia! Nirito! Olivia, ano ba ito sa tumaga mo? Nag-6 ka pag-ari. Nakakita lang ko, hindi mo nakag-sabing mundo. Nirito kaya, iya ginagpadaya ng tinuod. Alam ko, dahil kung tawag ito kami, kanang tapisino, ha? Tapi sino, Nirito? Kanang tapisino ng bugas maya, sigurahin natin tapupi. Oh, Nirito? Nirito? Meron kape, Nirito, ha? Olivia! Tagila ka magkinsanin hindi ka tubang? Si Don Esteban Escudero, kini. Ako ba may baon? Kung sugulan ka mo kape, hindi yung kulitan sa iyong kamot, kaya tingnan ko na hindi kong yung kamot, o buambag diya sa kape. Kinanglan kung sugulan ka kape, mo ka ng itong tungong platito. Nagsama? Oh, Nirito. Bali ha, susunod ako ng sugo, kinanglan mo itong tungong platito. Matuman, Nirito. Wala ko rin ito kung sinilas, may sakit ka rin tayo sa sapatos. Oh, matuman, Nirito. Colin Marker. Lagay mo sinilas, Nirito, ha? From your father. Dili ko mo to. Dili ko mo to, mamudaw ka bisag kinsa imong kontra bis. Ayaw! Wadi ang ikaw ni. Wa ko gyapon pagsalin ha. Bisag kung trabaho ko mo kagilab, mutabang ka pa. Mani ha? Mapildi ka gani mo mo tigil ka barbecue. Bato naman na dato ka, bugiro ka kaya na. Relax lang. Subgiro. Natulang ka na bis. Dalawang na dato na close moon ko na akong kinaya. Only fools doesn't change their mind. Ipakita nila kung kinsa kini si Don Esteban Escudero. Bakit, ma'am? Tagawin na sila ni mo tungkol sa imong bandi. Yan na. Sportira ni mo, ha? Nogis, hindi ka lang. I
I'll send the town red with wine, wait and talk. Good night. And be good boy. Come on, you time, ha? Make love, not war. Hello? Lisa? Darling! What happened? Sa pinahito mo kanino kanunay ka naman lang magpalayok na ako. Di gugma ko ikaw, Liz. My love for you is deeper the same. You know naman, you're the sunshine of my life. It's the notion of my imagination. Teban, kapila ka na kaingna nga dili tulad ang atong relasyon. But Liz, what can I do? What can I do? My life is nothing without you. Parang palitan ka mga lakas. Kutsing mo sa karosina. Pagtukuran ka kong bahay sa liwa sa laon. Sky is the limit. Teban, ato kinakugulay ka sa uban nga nagtuong ang kwarta maugamhangan naglabaw sa tanan. That's right. Ako si Don Esteban Escudero, ang bagong milyonary. Mapalit mo ang tanang butang ng kalibutan. If water went powerful, may mong paludron ko mga tao sa kumatubangan tungod sa akong salapi. Di ba, Liz? Di ba, Tinod? Hello? Lisa? Hello? Liz? Si Don Alfonso, kung ipapalit ko sa anay siya sa Teban. Ha? Oo, kung ipunta ang parang butang sa sumbay. Inagibang gibo ko lumayo si Teban. Why don't you put a stop to this foolishness? Gusto ang pakiban mo. Ito nga eh. Magpakaarin ang atwate. Bakit ka mag-luka, Iha? Hindi na hombre na business, isang tapakat ka. Ang mahina na nila nagtutos, no pwede, Aku kuas mengerti, Ikaw Liz. Ha? Asin ka ba? Mau din yung may laking manok ni Tiban, ha? Oh, mau nang naman yun. Wala, nailisda namin sa atong manok. Parehas yun yun. Ayo. Wala. Pinaan ninyo. Naturan na. Bisa ko ito. Ayaw na lang itong kay. Mahal mo niyang buwak. Alam na. Dili mo na kupugasan mo kung iha. Nagapunta ako sa atin ng mga bilis kung pilaan ka na bilis. Para ito sa isabong ko siya sa manok ni Teban. Nesesita na minimum na tempo na pwede ka na si Tiban na maibalik ka na pagkarahan. Pa, Okay? siguratin mo kiniyang pagsanta sa among relasyon ni Teban. Nasayod ko na ang tumuting ng aking kalitay sa umama. Pa, ayaw na lang pabawad ako sa sultadan. Di na kinahanglan nga magtingo mo balik si Teban sa pagkapobre. Ano naman ito eh?
Eh? Eh, ha? Pasalo ako pa. Tungod na ako. Umahay mo kang batang. Ang tinuod, sukal susunudan. Dili ko hinugog na si Teban. Kalau sibuk mas demikian sa inyong kasabutan, hala, formahin ninyo. Don Alfonso, Esteban Escudero. Koreksyon nato, Don Esteban Escudero. Wagid masuyod si Don Miguel sa gibuhat Don Alfonso. Tungkol pinakita ba ng hindi kubigan? Kung ako ang inyong abogado, disposito ako ha? Mahal mo. Approve! Mauna siningigayon ang case sa atong gipabo. The Battle of Champions, Don Alfonso versus Don Esteban Escudero. Winner take all. Saan ba di ka man tumag? Ay kung inagikuyan ka, ipakita yun ang imong abilidad sa nilagkanay. Katay mong labok, babaw sa bus. Bisa kang di lang sunga. Approve? Teban, kakilali mo. Kung hindi ba ko mapili ka, ang tao naman na. Tulad yan ang pagdana. Don't worry niyo, mama. Lalaki kayo sabihin sa pinupipit mo sa rin. Don't worry, ha? Pag mapildi siya, okay? Order na sa bagay na sa sinanay mo kanina ginanak. O ako, Nore, manibayan. Ano ba yung kahadlo? May laki kayo sabihin siya, okay? Sukulik magtubag ako. Nahala, hindi kami pamilingwana. Ikaw, mula na magitali ni Sultan ka. Sana ibalik ko ka magilid ko. Sige ako, kanina lang sa tulog. Okay, talikod ka man. Ipakita ng iguyan ang mga abilidad, ha? Ano ba di ka mong tiyo? I know. Silent means yes. Esteban, may swerte ka na pagkaon. Sa ako ng kadawgan din nigil. Angay mo na niya kay kapasigarbo na mahimo ng umakap. Kung dili ko na mawala kay lakan ako sa pinundan ng sakta. Por eso, minawat ako na magkapabor ka ninyo at Salamat pa. Mama, abante.
Ay, Bumigay. Inaasal ka na magkapapuro sa rumah. Ayan, salamat, Bumigay. Pero bukas sa bobo. Narinig na mahiupan sa kong katawugan. Oo, no, para may lumakas kaso. Kaso. Juray kayo. Ano yung nagsusultan? Kasi kayunan ni Don Alfonso patut at kayunan ni Don Esteban Escudero. Sige. Masya. Sige. Masya. Ponsoy, Naldo, Ani, alitin niyo sila balabak ya. Okay, kinilang isulod. Ihatod na ninyo sa bayo ka, ha? Yun na, nahon din ko, ha? Muna tayo. Salamat, ito. Relax lang, 10%. Tingalig mo sa mo itong kabaw, ganyan mong suwang. Adios, listenad. Batok balik yan. Bos. Kalma lang ba? Yan ito. Ang yan. Ay, ito. Ay, yan. Di mana? Yes. Ikaw? Ya, aku nih. Wala. Hindi mo ikaw. Dili na ako. Iya, pakai Wala. Ito rin siya, guys. Okay,
Halimbawa ko nga mahal mo si Lisa. Ania siya karon sa akong mga kamot. Og mahimong lukaton mo si Lisa sa tanan mong bahagi. Ihatod ang kwarta sa kapilya sa kampikaw sa alas 3 sa hapon. Ug adto pabuta si Lisa sa Pugatod Tower. Pahimangdo, ayaw ipahibaw sa mga tinugyanan sa balaod kining tanan kung buot ka pang makakita kang Lisa. Good luck, Esteban. Don Alfonso. Bilang ikidnap si Lisa. Kung ipalugkan sa tanan itong kayo. Sige, mama. Para ng kwartas bago. Dito mo sila. Tungkol na kang Lisa. Inuktas pa ba ng taga-tigayo na? O exhibition po siya nagpapawag kaya kung higayo na pa ba? Ang akong pag-vote pa na sila. Ay! Ano na ito? Ano na? Ano na? Ito ang ginsya na kapalit na mga kataan. Ay magkalimot. Ay baka naman sa linggo ato, ha? Huwag maasapon, ang dama ninyo ang aeroplano. Alas 4. Reglado, Luz. Si Papa Manggoblis. Ingon siya, kinahanglan ko nung ikay akong asawa. Unya, nahigog na masab ko ng milis. Dili niya nakasay na pag-isip sa gugmaanon. Ako bitaw, may nangyigod na ako. Nabisan rin sa dato siya o problem. Abang sabta ako ano. Wala lang ako batiyahan ko dyan. Gusto ko pa daw pangitawa mo ko, Liz. Mayo ka ba ako? Uha, Arnold. Ang ako lang nang ini. Naiuli namin ko sa amo. Please. Ayo. Ang aeroplano. Tandaan na, boss. Ayo.
Luoy kay Lisa. Ato na siyang iulit pa. Hindi anak itang kwarta. Iuli! Iya! Ang gugma mo kang Lisa. Bigit tingali siya ma. Igugman ako pa. May gusto siya. Ano yakin na ito ang gawin? Kinahanglan na ato din si Lisa. Sapi kita. O huwag butang kalibutan na dili na ito mapalit. Unya. Uwa man lagi ni mo mapalit si Lisa. Ayun! Ako na magdali ko rin dyan. Nauli naman ang si Tani. Paman na balik nga ito, anak. Hindi ko sa nilitabo na ito po. Si Tani? Ganong karoon ka lang? Kumusta si Lisa imo? Mama, Papa, bibinawalan kita Lisa. Ha? Wala na ikaw si Lisa. Pastilan, anak. Ang tanan na doon katigayon na nakukot na. Pag ginibay nga atong ipuyan, dili na ni ato. At sabi mo, sinisidong ni Langita mo. Diba? Sino? Hey, Stevie boy! Oh, hey, what's on your mind, man? What worry there? Okay. Yeah? Nasaya kong kamhanan kang pagkamanan. So what? Ikaw rin bugto makatapang ka na ako. What can I do to help you, man? Tugali ako kung natin si Lisa. Look, man, di ko manalag na I'm not a gypsy. Ikaw na, please. Maluwi ka na ako. Tabang ako. Listen, man. Come on. Kaya magbili ho ni mo ang imo bandi o si Lisa. Dili pa magbili naman ni mo ang kwarta sa kalibutan? Ha? Pinipig sa kayang kumahanaw may pinakontrang bahandi ko ng kalibutan. Basta may palit naman si Lisa. Hindi daw tanong ko kami. Pero ay si Lisa may imong gipili, tuganan ko ikaw. O binilang ko ito balang pagsilbi ninyo, ha? Mubalik lang ko sa Pedro. Naku man ang ginagawa. Si Lisa, tuwa taguwas, tugalog hiyas. Dali ha, kaya tigalig dili ng Hilton. Salamat, Lisa. So long. Wish you luck, man. Ako pa niyo! Apa nga kita pa din? Pagkisi pa rin sa gabot, napapasok sila ko sa Tagato Girls. Pwede rin sa tubuha si Lisa. At sila yung nagbasok natin dyan sa balawad. At ako. Miss, may tao!
Hoy, Teresa! Doon niya na ako na anak, ha? Ano? Doon ni Jim? Elisa, doon ni Teresa. Didali pa ba sa airport? Airport? Kumusta lang yung pagtuyo sa kalibutan, Tiban? Tinaw din na yung resulti ng Pedro? Ang pobre ganda to, malagsama rin na dito sa kalibutan? Mao ka na nga itong giingon kanino. Nga ang matarang makakita, o ang baba mo mulitok sa kalainan. Pasaylo ako, Tiban. Nakrasa nga plano nga ako isap yan. Pabuta lang ko dito. Yun na yung Pedro. Di ba sa una na kung pagani mas mubok man itong kandila ni nanay o itatay kaysa ko, ha? Malinaw na magagamatay niya.